Nang sumunod na araw, sa conference room ng Black Gold Headquarters, ang proseso ng seryosong meeting ay nagtatapos ng 30 minutong pasakit sa mga tao sa kwarto, lalo ng madilim na aura mula sa tao nakaupo sa gitna na siyang dahilan, nanginginig ang mga nakaupo sa gilid. Ang isip ni Almari wala sa meeting, sa halip ay ito'y napupuno ng malditang babae kagabi, dahil lang sa buong magdamag siyang nanaginip ng mahalay. Para siyang sinapian ang tanging nakikita niya ang mukha ng babaeng yun para siyang mababaliw. Nang matapos ng pagpupulong, bumalik na si Almaro sa kanyang opisina na may nakakuyom na panga. Hawak ang napakaraming dokumento. Pumasok si Sam. Mr. McBride, bumalik ka na mula sa pagpupulong. Oo, umupo si Almaro sa kanyang upuan na may inis. Magsuswimming ka mo ngayong gabi? Napatigil si Sam sa kalagitnaan na pag-aaros ng dokumento sa kamay niya at biglang napatingin. Ano? Nagdadalawang isip si Almaro na tumingin na may matuwid na mukha na nagsasabing, pero magpalamig. Oh, biglang sigaw ni Sam, na para bang may bigla siyang napaisip, ngunit napatigil. Siya nga pala sir, nang ihatid ko si Miss Taylor kagabi. Tigil, huwag kang magsilita tungkol sa babaeng yan. Si Almari wala sa mood para marinig ang kanyang pangalan. Nanatiling tahimik si Sam. Sige, siguro masyadong na siyang nagsasalita. Kung sigurado ka na tungkol sa swimming ngayong gabi, ihinto ko muna ang RSVP mo para sa karawan ni Mr. Boltons. Kahit na gustong gusto ni Mr. McBride pumunta doon. Nang makitang irritable expression ni Almaro, bigla nang tumigil si Sam sa pagsasalita. Isa lamang siyang tagapagbigay ng mensahe. Sa Pearl Jewelry, habang si Isabel ay naglalakad sa koridor, ilang mga empleyadong lumagpas sa kanya at narinig niya ang mga daldalan. Nakita mo ba si Director Taylor ngayon? para siyang bombang sa anumang oras. Walang sino mang nakakapagpasaya sa kanya. Sobrang mainitin ang ulo niya pag hindi niya kayang sarili niya. Sa kasamang palad, kailangan niya maging isang tailor. Kailangan lang nating tiisin ito. Napatigil si Isabella balat tumingin sa kanila at parabang biglang may naisip siya at pumunta patungo sa opisina ni Amor. Sabi ko, iwan mo ko mag -isa. Hindi man lang tumitingin binato ni Amor ang folder sa kanyang table sa direksyon ng pinto. Napadpad ito mismo sa paa ni Isabella. Kinuha ni Isabella ang folder at ngumiti. Umaga pa lang, bakit sobrang galit ka na? Ah, Isabella, ikaw pala. Ano mga nangyari noon nakaraang gabi biglang sumulpot sa isipan ni Amor? Sa pagdagsa ng galit, naglakad siya patungo kay Isabella at inangat ang kanyang kamay. Naghahanda sa pagsampal. Mabilis namang pinigilan ni Isabella ang sampal. Bakit parang high blood ka ngayon? Hindi ba't ikaw ang sumubok na isa tapa ko kagabi? Naranasan niya na ito dati six years ago. Iniisip ba ni Amor na mararanasan niya ito ng dalawang beses? Ang tanga lang na magiging ganyan ka bobo. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Naramdaman ni Amor ang pagod para makipag-away. Para saan yung galit mo sa akin? Tumitig si Isabela sa mga mata niya. Maliban na lang kung hindi lang ako nakadroga, ikaw. Nautal na sabi ni Amor Siyak na hindi niya maaring ipaalam kay Isabella kung anong nangyari sa pagitan nila ni Mr. Vertusio kagabi. Binawi niya ang kanyang kamay. Sa tingin mo hindi ka nasusundan ni Mr. Vertusio dahil lang nakaalis ka sa kanya nung nakaraang gabi? Pag nakakita siya ng gusto niya, gagawin niyang lahat makuha lang yun. Ang sulok ng labi ni Isabella na pangisi. Ganon din lahat ng titingin sa akin pupunta ng impyerno. Namumulang mukha ni Amor. Bakit bang hirap-hirap kausapin ang buruhang ito? Ah, oo. Oo. Kukuha ako ulit ng lumang empleyado. Pwede ka bang pumirma dito? Tinapat ni Isabela mismo sa mukha niyang mga papel. Oh, hayaan mo na. Siguro si Almaro na lang ang tatanungin ko. Nang kukunin na ni Isabela ang mga papel, kinuha ni Amor ang papel at pinirmahan ito kagad. Hindi mo lang binasa ang dokumento. Lumabas si Isabela at sinarang pinto sa office ni Amor habang nakatingin sa dokumentong pinirmahan ni Amor. Napangisi si Isabela. Napakadali talagang paikuti ng mga mangmang na tao. Sa mga oras na yon, bigla siyang tinawagan ni Megan. Lumapit muna si Isabella papunta sa hagdan bago niya sinagot ang tawag. Bella, pwede mo ba akong samahan sa birthday party ni Uncle Bolton mamayang gabi? Sinabi ko kasi kay dad na dadalhin kong infamous designer na si Vera. Matagal ka na niyang gusto makita. Nung narinig ni Isabella kung gaano ka-excited si Megan, nagdalawang isip siyang sumagot. Pero hindi ko naman kilala yung mga Boltons eh. Ako? Oo. Total, bumalik ka naman na ulit sa bansa natin. Oras na para kumilala ka ng ibang mga tao. Who knows? Baka makita mo pa yung soulmate mo doon. Tatlo ng anak ko. Ano soulmate ang sinasabi mo dyan? Sabi ni Isabella. Ah, oh, bala Bella, sige na. Sumama ka na please. Hindi niya talaga kayang hindian si Megan. Kaya naman, wala nang nagawa si Isabella kung hindi samahan ang best friend niya. Ang birthday banquet ni Mr. Bolton ay ginanap sa Regal Ballroom. Dito sa Royal Capital, ang mga Bolton sa pinakakilalang mga nobility. Walang-walang ibang mga elite families kung ikukumpara sa kanila, kahit ang mga McBrides na may katayuan sa bashboards at talos kapantay na ng Boltons ay takot sa kanila. Ngunit ang mga McBrides ay sa negosyo na katoon, samantala ang mga Bolton naman ay sa so politika. Kaya sa pagitan ng dalawang pamilyang ito, walang conflict of interest. Alam ng lahat sa bashboards na mayroong dalong anak na lalaki, ang Boltons. Ang pinakamatanday si Darius Bolton na isang A-list film star sa entertainment industry ng Sklokova. Nanalo siya ng mga awards sa dalawang film festivals. Kilala rin siya bilang Nations Hank at lagpas dalawang daang milyon ang kanyang mga fans. Bukod pa rito, singer din siya shareholder ng Royal Crown Entertainment Corporation. Mukhang exclusive lang ang party ni Mr. Bolton sa mga mayayaman at kilala sa lipunan. Kaya naman hindi pasok ang mga ordinaryong elite families na katulad ng Taylor sa kriteriya. Bella, bilisan mo! Lumingon si Megan na siyang umaakit sa hagdan para madaliin si Isabella na lumabas ng kotse. Sa so sandaling lumabas siya, napanganga si Megan. May suot ni isang napakagandang black and gold dress Isabella at meron itong mababang neckline at mahigpit ang yakap nito sa bewang kaya halata-halata ang manipis niyang katawan. Hugis bulaklak naman ang ibaba ng kanyang palda at ang mga petal veins nito ay parang gintong kumikinang. Para bang suot niyang kalawakan ng mga bituin? Ang suot niyang itim na flower diamond earrings ay sumasabay sa bawat hakbang niya. Isama mo pang make-up na suot niya. Napakaganda nga naman talaga. Para siyang isang diyosa mula sa isang ancient Greek. Noon napansin ni Isabella nakatitig sa kanya si Megan, mahihina niyang hinampas ang ulo nito gamit ang clutch bag na dala niya. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Napanganga si Megan na hinihimatan at pasimpleng sumandal sa balikat ng kaibigan niya. Bakit kasi hindi ako lalaki? Nakakainis naman ang swerte ng buwisit na makakatuluyan mo. Siyempre ang magkaroon ng perfect na asawi katumbas ng jackpot Hinawa ka naman ni Isabella si Megan at pabirong sinabi. Kung gusto mo talaga maging lalaki, surgery lang naman ang kailangan mo. Baka nga sumaya pa yung papa mo kapag nalaman niyang meron na ulit siyang isa pang anak na lalaki. Gumuso lang si Megan at inangkla ang kanyang braso sa kay Isabella at sabay silang pumasok sa venue. Sa gandang taglay ni Isabella, natural lang na naakit niyang mga mata ng mga lalaki sa paligid. Habang nakatayo siya doon sa gitna, para siya isang matingkad na liwanag na imposibleng madikitan pa siya na kahit nanong bakas ng anino. Napangisi si Megan, tama talagang ang desisyon kung isama ka sa akin? Ilang milyong milyang pagitan ng ganda ni Isabella kumpara kay Amor. Mukhang hindi basta-basta mga tao dito ah. Napansin nito ni Isabella base sa mga gestures at sa magarang desenyo ng banquet na ito. Oo naman, kasi nga birthday ni Uncle Bolton, kaya high-ranking officials at yung mga mayayaman lang talaga nandito. Wala ka makikita mga simpleng tao dito, kahit nga yung mga tailors hindi makapasok dito. Natawa si Isabella. Alam mong tailor din ako, di ba? Iba ka, nagpunta ka dito bilang Severa, si ang infamous designer, na kilala ng mga royals ng Stoslo. Pasok na pasok ka sa karyteriya nila, sagot naman ni Megan sa kanya. So sa ito, dalawang lalaki ang tumayo sa itaas ng hagdanan. Nakasandal ang isang braso at meron namang hawak na wine glass sa kabila. Binaba ng lalaki na kasot ang navy suit ang kanyang tingin sa nakakasilaw na anino sa gitna ng mga tao. Lumingon siya kay Almaro. Tinasang braso tinignan ng kanyang relo. Halos ang puminutong nakatingin si Almaro sa babaeng yun. Napakaganda ng babaeng yun. Mahinang sagot ni Almaro. Pagkapasok nito'y kaagad niya itong napansin. Sa tuwing gumagalaw ang babae sa gitna ng mga tao, sumusunod ang tingin ng lahat ng mga lalaki. Lahat ay nagliliyab sa pagnanasa, hindi niya nakailangan pang mangahakit. Sapat ng pagtayo niya doon upang makuha niya ang lahat ng atensyon. Gulat siyang tinignan ni Darius Bolton. Napakabihira kala lang sa isang babae. Sa mga taong kilala niya, si Almaro hindi niya kailanman narinig. Ang lalaki mga ayon sa magandang isang babae, kahit na kay Amor na palagi nitong kasama. Inalis na rin ni Almaro ang kanyang tingin. Inubos niyang hawak niyang wine at nilapag ito. Saka siya tumalikod at nang lakad papunta sa hagdan. Napangisi si Darius habang tinitingnan ang magaganda at bilog ang mga matang yon. Masayang nakikipag-usap si Isabela. Isang makapagpigil hininga na gandang babaeng merong napakagandang ngiti. Hindi na nakapagtataka kung bakit hindi mapakali si Almaro. Dad, siyang sikat na si Miss Vera na kilala ko sa Stoslo. Pagkatapos maipakalala ng kanyang anak, ngumiti si Christian Higgins at inasang kanyang baso. Ikaw palang jewelry designer na Severa. Si Vera. Maraming kwento sa akin ng anak ko tungkol sa iyo. Ngayon nakita na sa personal, masasabi kong kahanga-hanga ka nga. Nakangising tumangu si Isabella. Mr. Higgins, you flatter me. Abot din ang ngiti ni Megan hanggang sa makita niya ang lalaki nakatayo sa likuran ni Isabella. Kaagad siyang nawalan ng lakas. Magalang na tinaas ni Christian ang baso niya sa direksyon ng lalaki. Mr. McBride! Sa gulat, humakbang sa gilid si Isabel at lumingon kay Almaro. Shit! Parang phantom ang lalaking ito na hindi ako tinitigilan. Binigyan siya ni Almaro na sandaling sulyap, saka tumingin kay Christian at pinagdikit ng kanilang mga baso. Nilapit niyang wine glass sa kanyang mga labit nakita si Megan. Shazzy! Nakangiti silang pinakilala sa isa't isa ni Christian. Hetong anak ko! si Megan Higgins. Nabalot ng iyang mukha ni Megan. Oh, lagot na. Ah, ikaw pala si Miss Higgins. Uminom ng konti ng wine si Almarot ng Missy. Nung nakaraan lang ay nakasalubong ko si Miss Higgins sa police station. Police station? Tiningnan ang masama ni Christian si Megan. Meron ka na naman bang ginawang problema? Sumimangot si Megan at nagpaawa bago magtago sa likuran ni Isabella. Dad, pangako, hindi po. Hindi lang pagkakaintindihan ng lahat. Tingnan ni Isabela si Almaro na parabang masaya sa nangyayari. Hinarap niya si Christian at gumisi ng peke. Mr. Higgins, nasa police station ni Megan dahil sa akin. Aksidente kong nabangga ang kotse ni Mr. McBride. Nandun na siya para tulungan ako. Kahit mukhang nalilito, tumangon na lang si Christian. Tinignan ni Almaro si Isabela. Isa sa ng babaeng itong sarili niya para protektahan ang kaibigan niya. Masaya nga talaga dito Isang boses ang unti-unting papalapit. Isang lalaki na kasot na isang tailored navy blue suit ang lumapit sa kanila. Makikita ang pagiging elegante ng lalaki. Meron siyang perfectong facial features. Isang mukhang napakagwapong hindi mailalarawan ng mga salita. Sa natural niyang grace at nobility, pati na rin ang mukha niyang parang napanaginip. Para bang pinadala siya ng langit, paano ba dapat siya ilarawan? Siya ang kahulugan ng isang Prince Charming na lumabas isang fairy tale. Walang anumang mali sa kanya. Si Darius Bolton, matagal na siyang kilala ni Isabella. Isa itong sikat na singer at award-winning actor. Lumalabas lang siya sa ilang magagandang pelikula. Nakita niya ito sa pelikula noon, mayroong iba't ibang karakter. Pero hindi sa totoong buhay. Dagdag pa rito, bagay na bagay sa persona niya ang kanyang pangalan, Darius, the God of Sun. Katulad ng mga unang sinag ng araw sa umaga na nagbibigay liwanag sa kadiliman. Darius! Kinawayan siya ni Megan. Hindi na nagulat si Isabella. Alam niyang asawa ni Mr. Bolton ng tita ni Megan na nanay naman ni Darius. Matagal na rin noong huli tayong nakita, Megan. Kaibigan ba siya? Kumapit si Megan sa braso niya at sinabing, Siyang best friend ko? Bakit ka nandito? Nairitan tanong ni Almaro kay Darius. Gumiti si Darius at sinabing, Para ang binibining to, Si Isabela ang tinutukoy niya. Nagulat si Isabela. Gusto daw siyang makilala ng magaling na aktor? Hindi sumagot si Almaro, ngunit nagdilim ang kanyang mga mata. Hindi pinansin ni Dario si Almaro. Lumapit siya kay Isabella at magino itong inimbitahan. Pwede ba katang maisayaw? Nagniningning sa tawa ang mga mata ni Megan. Maganda ang taste ni Darius. Nabigla si Isabela. Lumingon siya sa matatalim na tingin ng ibang socialites. Kung tatanggapin niya sayo sayaw na ito, baka tanggalin na siya ng mga socialites at mga fans nito. Sinuko siya ni Megan sa likuran at kaawa-awang natulak si Sabala papunta sa harap ni Darius. Tinignan ni Darius si Megan sa mata at ngumiti. Good job, girl! Lumingol sa likod si Sabala at tinignan na matalim si Megan. Binibenta siya ng babaeng ito? Hinawa ni Darius ang kamay ni Sabala at nang hinila niya na ito paalis, merong humawak sa kabilang kamay niya. Tumalikod si Isabella at nagulat. "Selmaro?" Si Nakakatuwang ekspresyon ni Megan. Halos kumuha na siya ng upuan at doon mismo kumain ng popcorn. Nagbulungan din ng mga tao sa paligid na makita nilang eksena. Si Isabella na planong mag ay kaagad na naging bida ng party. "Anong dapat niyang gawin ko ang dalawang big players ng bashboards ay pareho siyang hawak ngayon?" Tumikim si Darius at sinabing, "Mr. McBride, hindi mo naman balak agawin siya, hindi ba?" na natiling kalmada sa si almar at sinabing sa tingin ko hindi magandang idea para sa inisayaw siya. Naninkit ang mga mata ni Darius, kumurba ang sulok ng kanya mga labi at sinabing, para sa akin magandang idea yon. Sinong pipiliin mo? Sabay nilang sinabi habang matalimang tingin sa isa't isa. Ang kaawa-awang si Isabella ay naipit sa gitna ng magaling na aktor at ng lalaki nagbigis sa kanya ng 150 million dollars. Hindi niya pwedeng ipahiya ang sino man sa kanila. Nang maalala merong relasyon sa pagitan ni na Almarot at Amor at dahil ang host ng gabing ito ay ang tatay ni Darius, kailangan niya magpakita ng respeto dahil party nila ito. Kaya naman, inalis niyang kamay ni Almarot sinabing, Pasensya na Mr. McBride, nalamigan tingin ni Almaro habang pinapanood niyang maglakad palayo si Isabella kasama si Darius. Nawala ata siya sa sarili para pigilan niya si Isabella, nagsimula ng tugtog. Nagsimulang mag si Nadarius at Isabella sa ilalim ng mga ilaw. Isang gwapong at magandang babae ang nagninining sa gitna ng maraming tao. Pinagmasdan ni Darius ang paligid. Hindi niya mapigilang mapangiti bago lumapit kay Isabella. Kilala mo ba si Mr. McBride? Nakasimawat na sumagot si Isabella. Medyo, inalok niya ako ng 150 million dollars para magtrabaho sa Pearl Jewelry. Kung ganun, bakit parang ibang tingin niya sayo? Magalang na ngumiti si Darius. Tumingla si Isabella at tinignan si Darius. Baka namamalik mata ka lang, Ngumisi si Darius. Palabiru ka pala, Miss Vera. Ngumiti lang si Isabella at sinabing, salamat. Sinusundan sila ng tingin ni Almaro. Pinapanood sila habang masayang naguusap. Nagdilim ang kanyang muka at lumamig ang temperatura ng paligid niya. Nakikita mo bang Diyos ang kasayaw ni Mr. Bolton? Ang ganda na katawan niya. Gagawin kong lahat para lang makasama ng isang gabi ang isang babaeng katulad niya. Nakatitig ang mga kalalakihan sa seksing katawan ni Isabela. Kapag titingnan ng mga lalaki ang mga babae, madalas silang nagsisimula sa katawan at tumaangat papunta sa mukha. Sinong aayaw sa isang babaeng merong magandang katawan at magandang mukha? Gayunpaman, pagkatapos sabihin nyo ng lalaki, kinilabutan siya. Nang maramdaman niyang meron nakatitig na isang pares ng mata sa kanya, tila nagmumula ang tingin mula sa kinatatayuan ni Mr. McBride? Pagkatapos ng sayaw, isang masigabong palakpakan ang sumunod. Nagmamadaling naglakad palayo sa mga tao si Isabella habang sinusubukang hanapin si Megan. Meron namang biglang humawak sa kanya. Tumalikod siya at ngayon nakatayo na siya sa harapan ni Almaro. Ikaw? Bago pa niya matapos ang sasabihin, isang jacket ang bumalot sa kanya mula sa itaas. Hinubad ni Isabella ang jacket ni Almaro at nagtataka ng tanong. Anong ibig nitong sabihin? Isuot mo yan. Halatang pagkabose ni Almaro, ngumiti si Isabela. Pero hindi ba't ganito dapat ang itsura ng gown? Bakit ako? Bigla siyang tinulak ni Almaro papunta sa likod ng mga kortina. Nilapat itong isang kamay sa padar habang nakahawak naman sa kanyang isa. Sino sinusubukan mong akitin sa suot mo? Hindi ba talam ng babae ito kung gaano karaming lalaki ang nakatitig sa kanya? Tinaas ni Isabel ang hintotor tinusok ito sa balikat ni Almaro. Mr. McBride, maraming babae nagsusot ng dress para ipagyabang ang mga katawan nila. Bakit hindi mo sila kausaping lahat imbis na gawin mo to sa akin? Malaya ang isang babaeng suotin kung anumang gusto niya. Bakit kailangan makialam ng mga lalaki? At saka hindi ba't pare-pareho lang naman ang lahat ng gown? Huwag ka na makpagtalo, isuot mo na yan. Nangangalit ang mga ngipin ni Almaro. Ayaw ko. Yumuko si Almaro at mas lalong lumapit. Pwede kitang tulungang isuot yan kung ayos lang sa'yo. Kinilabutan si Isabella sa biglang paglalapit ng distansya nilang dalawa para mga pakpak na paru-paro ang kanyang mga pilikmata. Mabilis na uminit ang maliit na espasyo sa likod ng mga kortina. Nang makita niya si Isabella ang kagat-kagat ang mga labi, napalunok si Almaro kasabay ng pag-ikting ng kanyang mga panga. Nagsimulang magpawi sa mga kamay ni Isabella. Napakalapit sa kanya ng nakakairitang lalaking ito. Paano ba nitong bigla siyang napahawak sa jacket? Mahigpit niya itong binalot sa kanyang sarili sa katinulak sa si Elmaro. Isusuot ko na. Hindi mo kailangan lumapit na sobra. Ayaw ko magkaroon ng maling interpretasyon ng ibang tao. Saka siya tumalikod at lumakad palayo. Tinikom ni Almaro ang maninipis niyang labi at nagdilim ang kanyang mga mata. Napakalapit na niya para bigyan ng mapusok na halik si Isabela, isang mapanganib na laso ng babaeng ito. Galit na naglakad si Isabela papunta sa ibang tao. Suot pa rin yung jacket ni Almaro. Nang makita siya ni Megan, lumapit siya dito. Hey, hindi ba't jacket yan ni Mr. McBride? Suot ni Bella ang jacket ni Mr. McBride? Uno, meron bang nangyayari? Pinitik niya sa noon ni Megan. Tigilan mo yung kalokohang naiisip mo. Sa totoo lang, ikaw ang panalo ngayong gabi. Isang Mr. McBride at ang isa naman ay pinsan ko. Nagaagaw ng dalawang pinakamalaking player ng bashboards para sa'yo. Parang eksena sa teleserye. Nang makitang masyadong natutuwa si Megan sa pantasya nito, tinitigan ito ni Isabella. Huwag kang mangarap. Napapaisip ako kung anong inaanak ko ay. Tila meron biglang naalala si Megan. Gulat na gulat ang kanyang ekspresyon habang nakatingin kay Isabella at sinabing, Hey Bella, bigla ko lang napagtantong kamukhang kamukha ni Asher at Theodore si Mr. McBride. Nagsimula siyang mataranta. Ibig sabihin ba nito ay si Mr. McBride ang nakasama mo noong gabi niyon? Natigilan si Isabella sa sinabi ni Megan. Nagulat din siya nang una niyang makita si Almaro. Kamukhang kamukha talaga nito si na Asher at Theodore. Ang mas nakakakilabot pa ay parehong parehong amoy ng kulo nito sa amoy ng lalaki na kasamanya niya gabi gabing iyon. Kung siya nga talagang lalaki nung gabing iyon, biglang nagdilim ang mga mata ni Isabella. Pinlano ni Amor ang lahat na nangyari noong gabing narungisan siya. Siya rin ang kumuntsaba sa lalaking yon. Pero kung si Almarong lalaking kinuha ni Amor para sirain siya, kilala dapat siya ni Almaro at saka hindi siya naniniwalang ipapadala ni Amor ang ganong klaseng lalaki sa kama niya. Siguradong pagdadamot niya ito. Nang makitang hindi sumasagot si Isabella, nagtanong si Megan. Bella, naisip mo rin ba? Kahit na siya ngayon, sa tingin mo ba'y karapat dapat na maging ama ng anak kung lalaking ginamit ni Amor? Hindi nakasagot si Megan. Napakaastig ng statement na yun. Sa Sklokova, si Bella lang ang mayroong lakas ng loob na isipin hindi sapat si Mr. McBride. Nagsimulang magbasa ang phone ni Isabella. Nang makita niya si Theodore ang tumatawag, mabilis siyang umalis sa hall. Pagkatapos magsabi kay Megan. Sinagot niya phone sa corridor. Theodore? Mami, sabi sa akin ni Asher. Tanungin daw kita kung titirahin ka ba namin ng hapunan. Baka magutom ka pagkatapos mong uminom. Sige, pauwi na ako. Hintayin mo ako. Masayang ngumiti si Isabella, kontento na siyang kasama niyang tatlong anghel na palaging nasa tabi niya. Tumalikod siya at kaagad na nakita si Almarong nakatayo sa likuran niya. Hindi niya alam kung matagal na ba itong nandoon. Narinig ba nitong usapan nila? Pinapauwi ka na ba kaagad ng boyfriend mo? Malamig na tanong ni Almaro. Nagkibit balikat si Isabella. Wala akong magagawa, hindi ko siya mapipigilang hindi mag-alala. Pagkatapos sabihin yon, meron siyang biglang naalala, hinubad niyang jacket at minalik ito kay Almaro. Salamat sa jacket. Hindi to kinuha ni Almaro bago si may hinahon niyang sinabing, Iyahatid na kita. Gusto niya makita kung ano itsura ng nobyo ni Isabela. Natigilan si Isabela, pero tinago niya to. Nagkamali ata ako ng narinig. Gusto mo ako ihatid? Meron bang problema doon? Wala pero ayaw katang maabala. Kapag nakita kanya, niya, siguradong magsasalo siya. Nilagay niyang jacket sa mga braso nito. Tumalikod at sinubukang umalis. Biglang humarang sa harapan niya si Almaro. Ayaw mo kong maabala o ayaw mo ihatid kita. Ngumisi si Isabela. Mr. McBride, nagugulat ako sa pinglaan mo pag-aalala sa akin. Pag-aalala, hindi na ang manlamig ng mga mata ni Almaro. Masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo. Baka siya mag-aalala sa kanya. Hindi yun maaari. Tumaas ang mga kilay ni Isabela at saka naglakad palabit kay Almaro. Hindi. Meron kang girlfriend pero sinusubukan mo maghatid ng ibang babae. Iisipin ng iba na meron kang ibang intensyon. Naging isang manipis na linya ang mga labi ni Almaro. Sinubukan niya magsalita, pero dumating si Darius. Nakangiti pa rin ito. Aalis ka na? Nagkibit balikat si Isabella. Meron naghihintay sa akin sa bahay. Kailangan ko na umuwi. Gusto mo bang ipahatid kita sa driver ko? Delikado para sa babaeng umuwing mag-isa. Ngumiti si Darius. Tatanggapin ni Isabela ang alok pero pinigilan siya ni Almaro. Iahatid ko siya. Tumalikod siya tinila si Isabela. Hindi na niya ito binigyan ng pagkakataong humindi. Kumurba ang mga labi ni Dario sabang pinapanood si Almaro ni Ilayo si Isabela. Sobrang nakakamanghan trato ni Almaro sa kanya. Nang makapasok sila sa kotse, tinabig ni Isabela ang kamay ni Almaro. Mr. McBride, pwede ka bang mapakiusapan? Sinabi ko na hindi ko kailangang ihatid mo ko. Ano problema ng lalaking to? Binuksan ni Almaro ang pinto ng kotse at pautos na sinabing, Hindi ako makikipagdiskusyon. Pumasok ka na, Tumawa si Isabela, nakakita na siya ng mga babaeng merong saltik pero sa lalaki hindi pa. Wala siyang emosyon na sumakay sa kotse. Nantanongin siya ni Almaro para sa kanyang address, nag-aalin lang ang si Isabella tila merong naisip. Ibaba mo na lang ako sa intersection ng Oceana Drive. Hindi siya papayag ni ihatid siya nito hanggang sa pintuan niya. Bahagi ang kumunot ang noon ni Almaro. Ocean Drive? Hindi ba't naroon ng mga villa sa gilid ng beach? Huminto si Almaro sa intersection ng Ocean Drive. Pagkatapos bumaba ni Isabela, nagpasalamat siya at umalis. Hindi ka agad umalis si Almaro. Nakatingin siya sa direksyon kung saan pupunta si Isabela. Yun nga talagang beach villa area. Pumasok si Isabela sa beach villa area. Maingat siya at patuloy lang sa paglalakad imbis na kagad na pumasok sa kanyang villa. Hininto ni Almaro ang kotse niya sa labas ng beach villa area habang pinapanood ang anino ni Isabela. Tensyonado ang kanyang ekspresyon. Masyado ata siyang nag -iisip. Hindi niya inaasahang si isang area nakatira si Isabel at ang dalawang batang yun. Pagkaalis ni Almaro, lumabas si Isabel sa likod ng isang pader. Gusto talagang malaman ng lalaki yun kung saan ako nakatira. Pumasok si Isabela sa pinto ng kanyang bahay. Nakauwi na ako. Pinatahimik siya ni Theodore at tumingin kay ng natutulog sa couch. Mami, katutulog lang ni Dayana. Lumapit si Isabela sa couch at binuhat si Dayana na tulog na tulog. Pagkatapos niya itong maihiga, lumabas siya sa kwarto at nakita si Asher na nag-iwan ng mangkok na mainit na sabaw sa mesa. Hindi niya mapigil ang mapangiti. Good job kuya! Umakyat si Theodore sa upuan at naupo habang nakapatong ang mga pisngi sa kanyang mga kamay. Mami, masaya ba yung party ni Ninang? Pinatunog ni Asher ang kanyang mga labit sinabing, Anong masaya sa mga parties? Puno lang yun ng mga sip-sip sa mga mayayaman? Tinignan siya ni Isabella. Saan mo narinig yan? Yun yung pinapakita nila sa mga TV shows. Hindi dapat nanonood ng kung ano-anong TV shows ang mga bata. Napabuntong hininga na lang si Isabella dahil alam niyang malalaso na mga ito ng mga TV shows. Nakasimangot na nagsalita si Theodore. Pero masyadong pambatang Poe Patrol at Coco Melon. Ano pa masasabi niya? Kailangan niyang pagtiisa ng mga batang pinanganak niya. Nga pala, mami. magde na si Asher at Diana." Pagkatapos marinig yun, gulat na tinignan ni Isabella si Asher. Magdedibo na kayo ni Diana? Huwag kang mag-alala, mami. Matutulungan ka na namin kumita ng pera pagkatapos ng debut namin. Dahil papasok na rin kami sa school, mababayaran namin ang sarili namin school fees. Binaba ni Isabella ang kanyang kutsara at seryosong tinignan ng dalawa. Sa tingin niyo ba hindi ko kayang buhayin? Umiling ang dalawa. Mami, mukhang hindi mo kailangan ng extra pera, pero wala ka rin sobra. 600,000 dollars na kaagad ang villa. Papasok si Asher at Diana sa isang school para sa mga elites na kakahalaga. ng 150 dollars kada taon. Mahal din ang music school. Dagdag pa dun ang araw-araw nating gastusin. Ang kotse, mga bags mo, damit, makeup, lahat ng yun na abot ng ilang daang libo. Naubusan na ng daliri si Theodore para sa pagbibilang. Natahimik si Isabella. Umiling si Theodore at walang pakundang sinabing, Mami, mahirap ka! Napahawak si Isabella sa kanyang dibdib. Kumirot ang kanyang puso. Pinilit niyang umiti. Ayos lang yun. Meron pa ako natitirang 150 million dollars. Hindi sapat ang 150 million dollars para ubusin niyo. Hindi na si Isabela. Napayupo na lang si Theodore at mahirap sa inyong kumita ng pera at alagaan kami. Walang nag-aalaga sa inyo kaya gusto namin kayong tulungan. Tumangu si Asher. Ngayon nakikita niya na kung gaano kamatured ang mga anak niya sa murang edad. Hindi alam ni Isabela kung matutuwa siya o malulungkot. Sinusubukan niyang ibigay sa kanilang pinakamagandang buhay na kaya niyang makamit. Kahit na wala silang tatay, hindi niya hayaang malitin sila ng iba. Alam ni Isabella na mature ang mga anak niya. Hindi niya kailangang mag-alala na sobra. Pero hinihiling niya na magreklamong mga ito sa kanya minsan. Mas gagaan ang pakaramdam niya kapag nangyari yun. Yumuko siya at ngumiti. Pagkatapos bumuntong hininga. Sige, alam kong gusto niyong tumulong. Pero masyadong delikadong pagpasok sa entertainment business. Pag-usapan natin to kapag mas matanda na kayo. Napakabata niyo pa. Hindi yun magandang lugar para sa inyo. Isang magulong mundo ang entertainment business at napakabata pa ni na Asher at Diana at baka merong magmanipula sa kanila. Sige na, oras na ng pagtulog. Maaga dapat natutulog ang mga bata. Tumayo si Isabel at tinaplos ang buhok ng dalawang bata. Bumalik si na Theodore at Asher sa kanilang kwarto. Sinaradong pinto tumakit sa kanilang mga kama upang sekreto mag-usap. Asher, ayaw ni mommy! Nilagay ni Asher ang isang kamay sa kanyang baba. Nagkukunwaring malalim ang iniisip na parang isang matanda. Nag-aalala ata si maming apihin kami ni Diana kapag pumasok kami sa entertainment business kasi walang susuporta sa amin. Sumang-ayon si Theodore. Tila mayroon siyang naisip na idea at nakangiting sinabing, Paano kung makilala natin ng top player sa business? Tinutukoy mo ba si Darius Bolton? Oo, masaya ngumiti si Theodore. Pero kailangan natin ng tulong na makulit nating ninang. Kahit na hindi pa rin nila pwedeng sabihin kung sinong tatay nila, pwede sila magkaroon ng ninang, na kasing astig din ng kanilang tatay. Si Sklokova, si Darius ang taong yun. Sabi nga nila, hindi sa kung anong alam mo kung hindi sa sinong kilala mo. Kung marami kang kilalang malalaking tao, makakalipad ka. Ano kayang naisip na namang plano ng triplets? Mapapayag kaya nila si sa ang makapasok sila sa entertainment industry? At ano kayang gagawin ni Almaro ngayong tila may gusto sa dalaga si Darius? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.